Maalala niyo lagi niyo pa rin kasama ang mga mahal niyo sa buhay. Kaya smile naman po tayo dyan, hindi po tayo. Marami po kami inanda para sa inyo. Kaya sana po mapasaya namin kayong lahat. Kain po tayo. Sorry. Hindi ako upset eh. Buhay pa ako. Pero lagi nang merong mahati o buwan sa lamesa pati. Diba? Di naman po yun yung reason bakit ako umiyak. Tsaka, wala, imayin ko kayo noon. Alam ko naman po na kailangan ko rin yung para mabigyan kami ng magandang buhay. Huwag na lang bakit ako umiyak, ha? Wala po ba akong tana? Naiyak na ako makita lang silang masaya. Alam ko po kasi pinapagdaanan nila eh. Pitik mo. Mawagan pa. Sige na, pitik mo na. Talaga. Ako, eksena ka lagi. Umiyak, tama na. Alam mo, thank you po kasi na-experience namin ito kasama kayo. Dahil po sa inyo, dahil po sa mga turo nyo. Marami ko po sinasabi na meant to be talaga ang dalawang teachers na ang pangalan ni Cruz at love para mag-meet at magmahalan. Di ba nga po sabi nila, the heart and the cross always go together para harapin ang kahit ano pang challenges. Yung ganun po kayo sa amin ni Boy. You're the best parents and the best teachers. Kasi lagi niyo po kami tinuturuan kung paano magkaroon ng faith at magmahalan. Alam niyo mga anak, kami ni mama niyo. Hello, Lisongson TV. Good evening. Tandaan niyo lagi yan. Wala ka mga man? Wala principal? Ha? Ang magaling na speaker? Sige yung mama yung speechless ngayon. Group yourself into four. Boy, out ka na, boy. Sorry ka. Favorite si ate mo, tinumog. Alam mo naman na Golden City, gagawin pa rin ng ate. Ano naman kasi, o sige na. Ako nang bahala sa'yo. Reset na tayo. Reset na. Ready? The boat is sinking. Group yourselves into Ate, hindi ko ako masali. I'm here in your channel 2 days ago. Ay? Ano bang pangalan mo? Jasmine po. Oh, guys! Brown air, red ball ball. the boat is sinking. Group yourselves into three. Swerte mo talaga sa mga anak mo, no? Mababait na, matatalino pa. Hindi ba nag-nursing na si Boy? First year, pero gusto niya mag-proceed sa medicine. Di ba magugulat na lang kayo, may doktor na kayo. Uy, galing yun. Tayong bata babae na kamuntag kay Gwen ngayon. Kasama nila din. Si Jasmine yan. Ano ba yung pumalik tayo? Nakakatawa to. Baka mag-trending to, ha? Pwede ba kitang itagpid sa marami kong ate, Ate Gwen? Ay, marami kang ate? Marami. Sila ate Tata,
Pius, at Tineng, tsaka marami pang iba. Kaso yung iba ayaw magpatawag ng ate. Gusto mo. Kaya pag siniswerte talaga ako at pinag-aaral nila ako, may mom na ako sa eskwelahan. May mom pa ako pag uwi ko. O diba? Dating nag-board yan sa kaibigan ko. Eh kaso sabi ng kaibigan ko, ipuli ko na daw dahil natatakot baka dumabilis ng pamangkin. Hindi naman natin mapagkakaina eh. Maganda. Malaang ilang mukha. Kaso, madaling maloko. Nasa na pamilya mo? Hindi mo alam? Basta nung 8 years old ako, may babae na nakakita sa akin. Mag-isa daw ako sa barko. Wala daw akong maalala. Kaya dinala niya ako sa DYWD. Ayun, orphan daw yung tawag sa akin. Kaya kung hindi sa mga center nila, kung kani-kaninong bahay na ako nanununguyan bilang utusan. Ay. Pero hindi naman ako nagre-reklamo. Okay lang yun. Salamat pa nga ako na nakakakain pa ako. Nabubuhay. Sandali na nga. Sandali lang. Kuy, kung bata ka, pawis na laglag ko yung cellphone. Anong feeling na maraming nagmamahal sa'yo, Tigwen? Ma'am Jean, good evening. Ano kayang pakiramdam pa din si Boy? Ano? Yung ganito, naantok-nantok sa sobrang pag-usok na nagkaka-ML? Ang sarap siguro nung may ate kang nagmamahal at saka nag-aalaga sa'yo. Jasmine, alam mo, kahit wala kang kapamilya na kadugo, pwede ka pa rin naman magkaroon ng pamilya. Pwede kang humanap ng mga taong tutuloy kang pamilya. Yung totoo ko mga magulang, ayaw kong hanapin eh. Paano ba ako pipiliin ng ibang tao? Ma'am Jean, playing ako Ma'am Jean ah. Pero minsan, nalungkot din. Nalungkot na isa. Nanonood ako ng maalaala mo kaya Ma'am Jean. Di ba ilang years na hindi nag-air yung maalaala? Story ng Magwad siblings sa Cebu atong na-massacre 3 years ago. Ako na ang ate Gwen, okay? Pinipilit ka din ang kapatid ko. Tingnan mo parang close na sila ako. Pero ate, ingat pa rin si Gwen ha. Kasi simula nung tumulong sa bahay namin, first time na walang wallet. Eh, sana naman huwag mong maulit. Ma'am Jean, hindi ko na ma-open kanina yung ano ko, Kuha na lang. Gcash ko. Tapos ka na mag-aaral? Tapos, magpapadala siya Bukas na lang ha? ng code, authentication code. Hindi naman ako makatanggap kasi walang signal dito sa area ko. Dead spot yung globe dito. So, hindi ako makatanggap ng code. Ngayon mo close na siya ni Jasmine. Sure ka ba na hindi na-aapektahan ng mga priorities mo, anak? So, ewan ko. Nakasave kasi yung ko, yung automatic siya. Thumb mark lang. Pero ngayon, hindi na. Hindi ko na hindi na siya mag-automatic. Humihingi talaga siya ng password. So, kailangan yung password. Nakalimutan ko. Nakalimutan ko, Ma'am Jean, yung password ko. So, kailangan makareceive ako ng code. Tama yan, ate. Ang mga kailangan ng... Ma'am Jean, of Lisbayan. Totoo kaibigan, ha? Oh,
Ma'am Jean, kahit sa YT, nanonood ako ng sino yung nag-interview sa ilan na hindi ko maano, hindi ko matandaan kung sino yung parang taga Cebu din na story nila, yung namasakyan yung dalawa niyang anak. Tumutulo yung luha ko, Ma'am Jean. Nakatira pa si Jasmine sa tita niyo. May nawala ng pera. Oh, baka mag-update. Ano, sa Monday na lang, Ma'am Jean, kasi hindi ako makareceive dito ng Pasko. Basta pwedeng magtiwala. So, doon sa opisina, pag kailangan ko pa pupunta sa plaza, kasi doon may may signal. Iba kasi yung pagtulong. Dito kami sa nalupa na area. Hindi natin lubos na kilala. Oo, i-update ko lang, Ma'am Jean. Pasensya ka na ha, pero hindi mo na namin Ma'am Jean of Lisbayan, thank you so much, Ma'am Jean. Mag-play ako sa iyo, Ma'am Jean Lisbayan, ha? Si Boss Bell, i-play ko din. Si Ma'am Rakitera. Sandali. Hindi binitawan ni Gwen si Jasmine. Naglaan siya ng panahon at pasensya para hindi nito maramdaman ang pag-iisa. Until nakatanggap siya ng tawag mula dito. Dito mo na. At sige, Ma'am Jean, thank you so much. Boss Bell, playing Boss Bell, ha? Nood mo na ako ng malaala mo kaya. Ma'am Jean, thank you so much sa membership. Welcome sa bahay namin, Jasmine, ha? May kamay sa kwarto ko. Okay na kanina. Ay, gusto mo makita? Ipinahiram sa kanya ni Boy Boy ang kwarto at ibinigay sa kanya ni Gwen lahat ng pwede niyang ibigay. Gusto kong matuwa. Parang Ma'am Jean, 1 minute and 41 seconds. Puso, iba. Ma'am Jean Mix TV. Ma'am Jean of Lisbayan playing. Gaano kalayo ang kaya mong takbuhin? It's too late, ma'am. Nagpagawa na sila ng peke papeles para sa Grace. Alam na naman kung isa na case nila. Maumupo na siya. Kamusta na kaya si Ma'am Lynn? Wala pa siya load. Gabi-gabi nagpe-play ako sa kanila ni Boss G. Thank you, Mami D, sa paharang. Playing Boss Bell. Ito na, Boss, oh. Ma'am Jean. Dito sa yung sili. Dito na ako sa homemade pandikuko. Ma'am, padalan mo naman ako ng pandikuko mo. Ma'am Jean. Jean Mix TV. Ma'am Jean of Lisbayan, dito ako naka-play. Naka-play ka ngayon sa akin, ha? During my time at Macdo, integrity was part of the everyday work. McDonald's trained me and gave me opportunities para I can be the best version of myself. What would a Similac gain school faster than you?
Similac Game School with added gangliosides supports faster brain connections for faster learning. CDO Carne Norte. Ang dami pwedeng lutuin. Sarap sulit anitin. CDO Carne Norte. Bili na! CDO! Excuse me, may methylamic acid kayo. May right mid na nito. Ambroxol. May right mid na nito. Cetirizine. May right mid na nito. Cetirizine for kids. May right mid na nito. Cetirizine. Ascorbic acid. Pico. Ma'am Jane of Lisbayan, kamusta na? Pag may kailangan gamot, huwag mahiyang magtanong. May right mid na... May friend ako nandyan din sa Hong Kong, si Ma'am Raqueterang Bisdak, si Ma'am Lynn. Every Sunday yung ano nyo, yung off. Does damage build up in your hair? Say no more. Dove Hyaceramide Treatment Mask. Hyaluron Naantok ceramide. ako. Arlene D, good 10% signs evening. of damage buildup. Stronger, smoother hair. I love it. Dove Intense Repair. Your playground? Now online. Activate has over 1,500 games. Secure and fast games. Jean supporter, thank you. Bah, ang haba ng harang ni Boss Bella. 51 seconds. All about the Sums up strong and long with aloe vera. Chica world. Good evening. Developing as it goes on. How amazing! Sums up. University life is the best. Kaso, classmate ko ang nanay ko. Sana hindi ka na lang nag-enroll dito. It has always been my mother's dream to go to Big League. Pero yun nga, noon, hindi pa nakaya. But now, she's trying to pursue her dreams once again. This time, with me. Para sa lahat ng nanay na katuwang sa pangarap. Happy Mother's Day. All about the Chica's world. Thank you so much. Color. Thank you. I'm here in your Build channel. up in your hair. Just pause and reverse the signs of damage. O, see? Dove Ceramide Intense Repair with bioprotein care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair. First day taping! Pero may last day pa rin ako. Sunsilk with active infusion at blended oils, vitamins, and proteins para always smooth hair na may mga nakakapigil. Walang makakapigil. Action! Sunsilk with active infusion. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Dermacare Scalp with Scalp Care Actives removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in Hair Fall Recovery. Magandang araw po. Sa records po namin. Inday Nims, good evening. Wala ka nag-live, Inday Nims? Pero pwede naman po kami magsagawa ng another full investigation. Yun nga lang, matatagalan. Maganda po sanang nasa po din si Jasmine. Bilang model family kayo ng bayan natin. Wala ko kaming intensyon na i-adapt siya o gawin siyang Okay. Alam mo namin na nalabag yun sa child paper no? At ang batas po ay batas. Law-abiding family ko kami. Kaya confident ako na you're doing great bilang foster family ni Jasmine. Kami ho, Naglagaw ikaw? foster family na kami ni Jasmine. Temporary solution lang po hanggang maibalik siya sa pamilya niya o kaya makahanap ng mag-aapon sa kanya. Ay, Intay Nim, sa galantaw ako sa malaala mo kaya, di ba? Pila ka years na way nadula ang maalaala. So, ginbalik, ang first story nila, yung magwad siblings. Atong ginmassacre 3 years ago sa Cebu, yata. Patuloy niyong bigyan
Oo. safe and loving environment si Jasmine. Sandali na po. Hello? Yes po, ma'am. Opo. Naalala mo yung sabi natin noon na hindi sasapat yung salitang salamat para iparating sa Diyos. Oo naman. Ako intay names, mapabakolod ko tani kaina. Kay ang akon pala nga rilo, 3 years, every 3 years ko na siya ginailisan pateri. Pang araw-araw ko pala nga ginagamit. Do ka sentimental, inasang akon nga rilo. Kay first salary ko na siya. Sang nag-umpisagid ko diri sa government service. Way back 2007. Oh, mano mo na kung pila na ko katuig sa serbisyo. Amo na siya ang first nga rilo nga ginbakal ko. So, until now, buhi pa gid siya. Kag ano siya bala, stainless. Ti ginapang adlaw-adlaw ko na siya. Siling ko, do ginatamad man ako maglakad sa Bacolod, para do amo lang ginabalang purpose ko, para lang mag-ilis ang battery. Siling ko, ay, iano ko na lang anay, nagkinatamad ako. Sa sunod na lang. Ginagawa mo. Wala naman ito kailangan gawin. Hindi ka namin helper. Ha? Imagine bala mag-travel kami bala pa Bacolod, kung pila ka oras, 3 hours. Imagine, 3 times 2, pakadto pabalik, 6 hours, mas malawig pa ang imo nga travel sang sa imo pagstay dito sa syudad. Amo na nga, kung wala man gid kuya balaya purpose gid nga nang do ka importante gid bala. Wala na lang ko galakat kaysa travel mo pa lang, nakutoy ka na. Ako na nga magpasyudad ako, gatingob-tingob ako kung ano man baklon ko. Hindi lang ang isa. Mahal pa isang pamasahe. 200. Imagine, 200 times 2, 400. So, ang pagkaon mo pa dito, wala labot, ang purpose mo pa dito. Tapos, kung may sandadan, may nasandadan ka pa to nga mga bagay-bagay sa kilid, sa mga sa mga street vendors, kung ano ito makita mo, masulod ka pa sa mall, Diyos ko miyo. Gusto kasi namin na may marating ka sa buhay. Gusto namin tulungan ka. Kasunod na lang Kapamilya ka na. Anyway, may ara pa man ko isa karilo. Oo, pamilya na tayo. Pamilya. Layo gid siya ya indaynin sa hamon nga lugar. Diri kami sa lapit sa bukid. Pero abi mo ka namin ang feeling kung diri ka sa lapit sa bukid. Si Jasmine. Kay Sa kanya, we live our freska pang mga utan. buhay namin. Kag ang lugar namon hindi siya balaya crowded. I mean bala hindi siya bala masabad. Hindi siya masabad kay tiari kami sa uma. Barangay kami pero malapit na kami sa plantation sa mga humayan, diri sa kilid namon humayan. Sa dito sa taas mostly mga plantation na sang sugarcane. So amo na di ang pangabuyan sang tao. Talamnanan kag katubuhan. Siguro yung aral dyan. Huwag maligo kasama ng anak dahil delikado ko. Pwedeng ask po muna, Teacher Gwen. Story ni sa sang magwad siblings daw ang may-ari ning kinig lang pa kay nagaluto ako. Okay. Panyapon na. Luto ka panyapon. Change our time. Alas 9 na. Yung dalawa,
Playing ako sa iyo ha. Sis Nims. Playing ako sa iyo. Diri ako sa video mo. Si Ate Gwen, no? Okay. Wala tao inyo balay? Wala sa may nabilin nga maluto? Dari ako sa... Ay, nika. One day, gawin ito sa sibuyas. How to grow lots of onions. Kaklaro-klaro sang imo nga thumbnail. Lotong ilongga, ginataang langka. Wow, nagluto siya. Halin sa lagaw, mother nila hihiambot, hindi na magluto. Mga bata, ulat, pagid nila ako. Siyempre, iba ang luto sang nanay. Diba, Imday Names? Ang magwad siblings ni siya, massacre na siya 2 years ago in Names. Tapos, may nakikilala ni silang daw, amo ni si Jasmine, amo ni ang siguro daw na ano ni siya bala na naakigan na sa siguro sa ilabalay pagkatapos naglayas-layas. So nakita ni sa sang parents sang magwad brother sang magwad siblings, amo ni ginkuan siya, gin-adapt siya. Di daw ari naga-jealous na siya. Kaya siyempre feeling na display siya. Kaya may mga happenings nga daw di siya bala upod. So that is why siguro jealousy ni amo ning ginpatay ang mag-utod. Intay names harang Hives labels. Wow, haba ng harang. Intay names kita mo. 3 minutes and 13 seconds. Steady ko lang. Ma'am Jane of Lisbayan. You're always welcome in the names. Ikikos na ang tunay na dugong Maynila. Mapupuntahan mo lahat ang negosyo ng mga Montenegro. Ilan talaga ang dahilan para patakbo nyo? Hindi ko paano ng mga tao. Kahit bisa na ituto ko diri sa ginalando ko sa TV, hindi man siya mag-copyright. Music lang man ang gina-copyright ni Lolo White. Helps relieve the symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Neurobion. Ready to enjoy more? 7 million in the house. Thank you so much. Wow, haba ng harang mo Inday Nimsa. Even at an early age, we can spot the signs of higher intelligence. With A+ thinking, A+ focus, Consistent ang imo nga pag tanom-tanom dira sa imo garden. Adlaw-adlaw ka gardening ikaw. Amon diri nagaulan-ulan man siya. Nami lang gani-tani nga every night lang siya mag-ulan bala, parang mabugnaw. Diri sa amon abi mong open. Ang mga kahoy diri ang sa likod lang ginang dako nga mangga, mo nang ginwala ginutod. Pero in front diri wala na ako mga tanom kay ay, sorry. Ang akon nga nag-iisang coconut tree diri sa front, ginpautod ko na kay every time may bagyo, gina-nervous ako kay basi kung matumba bala sa akon nga balay. So para nga magtawhay man ang paminsaron ko, ginpautod ko na lang. Pero nugay na to ya. Though
Siguro may more than 20 years na. Tanong pa ato ni tatay. Tugin pa utod ko na lang. Damo pa to siya tani bunga. Galing nga taas. Hindi siya pwede masingit. Kinanglan, ano mo gid, akyaton para makuha mong mga bunga. Another harang in the names, 30 seconds. Alaksan, FR. Mag-grow hairstyle tayo for the show. Dapat pa ba hair ko? Let's grow it. Sums up strong and long with Na-late na gani ako, ano in the names mo, na-late na ako live, 8, mga quarter to 9 na. Quarter to 9 na ako nag-start. Straightening? Color? Curl? Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Dove Ceramide Intense Repair. Sino nag-edit sa imo thumbnail in the names? Anak mo? Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and Sanag siya. Just pause, reverse, and hit Wow, onion, Dove sibuyas. Ceramide Intense Repair. Sibuyas dahon diri sa amon tawag. First day taping! Pero may last day na rin ako. Sunsilk with active infusion. Okay, ikaw nag-edit. Proteins para always smooth hair. Klaro-klaro siya. Walang makakapigil. Action! Sunsilk with active infusion. Kanami pag inisang imo diri nga garden kay exposed gid siya sa sunlight, no? Scalp with Scalp Care Actives. Removes dandruff and moisturizes hair. For 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in hair fall recovery. Paano ka magbunyag? Malaya, mga nag- May ara ka tangki sa taas sa rooftop. Wala sa kanya. Pareho tayo. Habulan. Okay pa lang ba, ha? May hinahanap ka. Ang ginagawa niyo? Simula ngayong Lunes, makikipaglaro ka ba para sa kaligtasan? Mas tahimik ang mundo. Tuloy yung dalawa. Ano apartment complex na to? Bibitawan ko na kayo. Ang mga restricted air, makikitay na lang sila pumatay ganun. Huwag ka lang magpapakagat. Marami na rin problema sa complex. Pinili ko lang kung anong para makaiwas sa malaking kasalanan. Siguradong natatakot sila na makagat nila ang mahal nila. Pag-iiwan ko kaya silang lahat. Happiness. Weeknights, 10:15 p.m. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay. Madamo ka na gid sa tanom dira, no? Ang kailangan, maaaring may masisirang tema. Adlaw-adlaw siguro adlaw-adlaw uta anang laswa, no? Sa mga bata. May ano siya, may hatred siya. Huwag na ni siya ginpangita sa iya nga parents mo. Si Jasmine. Kasama ka. Jealousy ni ang halinan nga ginpatayan ni ang mabutod. Kay do feeling niya ano siya, why sa may nagkapalangga sa iya. 7 years old pa lang ako. Ha? Naaalala mo na? Akala ko ba wala kang maalala since 8 years old ka? Roderick Fedelin, good evening. Ate? Ano nangyari sa'yo? Gustuhin mo bang maalala yun, Ate Gwen? Pero naaalala ko.
6 years old pa lang ako noon. Dinala niya ako sa bayan punan. Ah, okay. Wala na kung saan ako napunta. Nawamaan kami na. Ang dami mong harang Inday names, oh. Isang taon. Mas damo pa ang harang mo sa imong video. Na 3 minutes and 16 seconds naman, oh. Ikatatlo na ni siya nga harang. Unang tawa, oh. Anong klaseng pamilya? Wow, ha. Pareho lang ako Malapit na magkasahod si Inday Nims. Ang dali sa mga tao magsabi na Oo, katatlo na siya mag-ano. Huwag pa nag-ano-ano ang imong video sa imong nga sibuyas. ko na yan. Pero, 8 million in the house. Good evening. malaman kung ano yung totoo. Kasi siguro nga, hindi ko pa nararanasan yung totoo. Favorites ka ng ano, ng mga Koreans. Gusto kong maging Dalawa ng Korean na commercial ang ano, habang pinapanood ko kayo ang kanina. nag-play. Ay, cute. Cute ng dog. Doon ko nakita yung pangarap ko. Dati gusto kong maging ikaw. Ano pa lang, 1 minute and 48 seconds pa lang Inday names. Ang video mo na naka-play, mas damo pa ang, mas lawig pa ang Hindi mo kailangan maging harang. ako. Ikaw si Jasmine. At ako, tayo. Pamilya tayo. Ang totoong pamilya. Unti-unti naming nakilala pa si Jasmine. Meron pa pala siyang mga magulang at mga kapatid na pagkatapos siyang talikuran, ay tinalikuran niya na rin. Unti-unti na rin namin nakita ang pagbabago sa ugali niya. On Sunday afternoon, won't be hard. Some solar power, activate. Light up the celebration. Ang dance floor, going natin. Hot, hot, hot. Climb up as a concert party. Ride the wave together. Mag-cheers na pala, sound trip. Ay, gabi na. Mamuniyag ka pa. Why tira nag-ulan? Din gani ka mo Inday names sa Antipolo, no? Even at an early age, we can spot the signs of higher intelligence. With A+ thinking, A+ focus, A+ learning. Give your child EmpaGrow A+ with MFGM and the highest levels of DHA to help build faster brain connections. Ang taba-taba na sibuyas. A+ child. Ano na kinatamnan mo? Plastic. MFGM supports higher intelligence for your A+ child. Plastic container. Ang chicken McDo na much malaki na, much pinasarap pa. But for you! 99 pesos lang. 30 years married, how do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye. Paano pag lumabo ng mata? Ego Executive Optical, Extra Eye Care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Stop staring. Connecting with you, Dad. Ego, up your eyes. Lack of growth nutrients can slow down bone growth. Give him Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth in 8 weeks. Also available for teens. Get an extra boost of confidence with Colgate Fresh Confidence. Oh, harang na naman Inday names. Technology, Grabe ka ha. lasting coolness. Daw mo ka na harang, oh. Good na fresh gata. Now with ultra-freeze Good. technology.
Oo, New Good Non-Fresh. Sponsored by New Good Non-Fresh. Po, ika-apat na ni. Ika-apat na ni siya nga harang. Grabe ka inday name sa. Tama ang kinakain. Oh, ikalimang harang. Polydent. Mas lawig pa ang harang sa imo nga video. Does damage build up in your Ang video hair? mo is more than 12 minutes lang. Mask with hyaluron ceramide penetrates hair strands Wow, and reverses congratulations! stronger, smoother hair. I love it. Dove Intense Repair. Sa Bingo Plus, panalo ang pangarap mo pag may kasama. Sa Bingo Plus, may chance kang manalo. Anywhere, anytime. Panalo ka, kuya! Sa Bingo Plus, panalo ka sa kaibigan at pangarap. Kapiling sa tuwa at mga Tapos na ako play sa'yo. Ay, teka. kasama mo sa panalo. Ang Bingo Plus. Sa Bingo Plus, kasama ng maraming games ang maraming presyo. Sa panalo, ang Bingo Plus. Ganda ng hair. Ay, hindi pa pala. Mag-hairstyle tayo for the show. Ano pa ba hair ko? Let's grow it. Sums Up Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil for hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Sums Up! Your playground, now online. Epic Page has over 1,500 games, secure and fast gameplays, and a fun option to try all the games. Yvonne Swift, bet elite that page. Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Dove Ceramide Intense Repair with bioprotein care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair. Maximum perfect. Hindi, alam mo na si ate. Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus. Malay mo, mapanulunan naman jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo, Masaya! First day taping! Pero may last day pa ng buhok. Sunsilk with active infusion and a blend of oils, vitamins, and proteins para all day smoother hair na may walang makakapigil. Walang makakapigil. Action! Sunsilk with active infusion. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Dermacare Scalp with Scalp Care Actives removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in hair fall recovery. Jasmine, bakit mo naman natuwa to? Kung kailangan mo naman ng pera, hindi mo kailangan magdako. Pwede ka naman magsabi sa amin eh. Jasmine, mali yun. Sorry po. Di ba pinag-aaral ka naman namin? Kahit college, willing kami ipag-graduate ka. Kung ano man gusto mo, basta kakayanin namin, hindi naman kami binis di ba? Hindi ko naman po, hindi na niya kukulitin. Sisisi naman na po siya eh. Kailangan na niya maghanap ng iba pang matitirahan. Ah, magmalasakit. Please po. Mama. Sinunod ko ang gusto ng anak ko. Nagbigay ako ng second chance. Pero dumating din ang panahon na kinailangan ko ng unahin ang makakabuti para sa pamilya ko. Jasmine, gusto ko lang sana magpasalamat sa'yo. Simula kasi nang dumating ka dito sa amin, parang nagkaroon ng bagong buhay itong bahay namin.
Pero alam naman natin na meron tayong mga bagay na dapat harapin. Sa January 16, magsisimula na ang face-to-face classes ni Ate Gwen mo sa Kabakan. Ibig sabihin, sa dorm na siya titira. Kaya yung dalawa na lang ni Boy Boy ang maiiwan dito sa bahay. May tiwala naman ako sa inyong dalawa. Sa'yo at sa anak ko. Pero ayoko lang na merong maisip na masama ang iba. Hindi kayo magkadugo ni Boy Boy. Alam mo naman siguro mga pwede nilang sabihin, di ba? Pasensya ka na, ha? Pero kailangan mo na maghanap ng ibang matitirhan bago pa umabot ang January 10. Huwag kang mag-alala, tutulungan kitang maghanap. Sana nilagtindihan mo ako. Naiintindihan ko naman po. Gusto ko lang din po magpasalamat sa lahat ng ginawa niyo para sa akin. Hindi naging madali ang desisyon na yon para sa akin. Lalo na't naramdaman namin kung gaano din yun kabigat para sa mga bata. Bahay lang ako. Hindi naman ako mamamatay. Aba. Saglit lang. Eto. Para sa inyo. Para sa pamilya Magwad. At saka, para sa pamilya ko. Ako, Jasmine. Saan ko mapunta? Pamilya tayo. Jasmine, nandito pa rin kami para sa'yo. Sisiguraduhin na na makakatapos ka ng pag-aaral, ha? Huwag mo kakalimutan yan, ha? Opo. Salamat po sa lahat. Sige na! Inumin niyo na habang malamig pa. Ano yan? Ang pait! Ha? Ano ba itong binili mo? Kabiling lasa. Iyan po yung binigay na sa tindahan. Baka naman lumang stock yung binigay sa'yo. Ay, pasensya. Ibabalik ko na lang po. Sorry. Okay. Nakaya akong tumuloy sa conference. Bakit kasi sa Jensen pa? Pakita lang na. Sige, hintayin, Nems. Nanonood ako ng Walaala. Mama, wala po kayong lagnat pero may nalutha kayong sakit. Ay, nadali. Paano ka naman ang nag-iisang Bella Magwad na famous sa kanyang rules are rules ay a-absent sa work kahit na normal naman ang temperature? May mali. Dr. Gwen, hindi po ba talaga pwede na kahit isang araw, no rules naman tayo? Gusto ko lang naman makabante ang mga anak mo. Ayan, sabihin mo homesick ka lang. Mrs. Magwad, hindi pa rin po magagawa ang gusto niyo kasi ang anak ko si Gwen at may Zoom classes po ang araw. At si Boy Boy, may basketball ng hapon. Si Jasmine naman maraming modules na tatapusin. Sa bagay, mahanapin niya ang nila sa supervisor. Thank you. Sige na nga. Anong oras po kayo niya uuwi? Late na siguro. Boy, hindi ka maaga para may kasama yung ate mo, ha? Ano ba? Ako mga alas 5 ako makakauwi kasi may re-repair pa ako dun sa
Wala ni mama niya yung mga sira. Yan mo nga naman, napakaswerte ko talaga sa kanya. Grabe na ako, swerte sa'yo. Ay, wow! Baka maiyak pa ako niyan, mama. Baka balita po kayo, mama, papa. Ako, ito na nga, hinahanap na ako. Sige, nakalas na ako. Stay na. Sige, sige. Ay, mama! Sige, Sige, ubusin niyo yung pagkain ha. Oo, sige. Mag-repeat pagtapos kumain. Opo. Okay, sige, sige. Halika na. Ingat po. Wala na. Kailangan ka ba? Ordinaryo ang umagang yun. Maganda ang simula ng araw. Walang nag-akalang magtatapos ito mas madilim pa sa gabi. This weekend, ito ang collab that you love, ang Mr. at Mrs. Duo. Makapaniwala, marriage. Kailangan maghiwalay na tayo. Paano kung gusto ko nakasama kayo? Gusto mo? Tagay-feel ako. Can't help falling in love. Di rin papahuli ang spy duo. Pwedeng hindi ko to ilabas. Pero mag-usap tayo. Gusto ko rin na maging spy balang araw. Kailan ako mabibigyan ng first assignment? Sa tingin ko rin bigyan. Ready na ako ngayon. My Spy. Mega blockbusters. Enjoy Barkada moments with the new Tomato Apple Crumble Disc. Refreshing and creamy ice cream. Fudgy white chocolate disc with specialist. Crunchy choco dip. Tap-tap-tap. Sarap na cornetto. Pili na! Parang X-P1. Ba't siya kaya isabay? Buong Pilipinas ay pa-excited! Kapag may paasa sa'yo, hindi dapat magpahinto sa nanay, puso, manhid sa tulong ng Parex Vitamin B1, B6, B12. Oh no! Taas! What would a Similac gain school fast learner do? Aha! Protectan with water! Similac gain school with added gangliosides supports faster brain connections for faster learning. Lunch? Budget ko dito lang ha. Pero ang sarap sana ako dito. Got you! All new Jollibee Chicken Filet! So pretty! So Saucy! 69 lang! mga babat sa pawis. Ang asin niya. Ha? What for our review? Kahit pawisan ka ba? Tuwing summer, ang kids mas hyper. Kaya ang favorite nila fruit juice, gawing homemade melon sa malamig na Alaska. Ang sarap at sustansya with Alaska. Sunsilk Anti-Dandruff. Ready na? Anong problema? Pagod na ako. Sa hair problems ko. Pagod na akong magka-dandruff. Ay, pagod na ako sa dry and weak hair. Girl, cut the drama. Use Sunsilk Anti-Dandruff. A 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smooth and hair. Okay? Pagod na akong... Maging maganda. Day Nims, dito na ako sa paano gumawa ng masarap na sausawan. Nasa Middle Class na ang bagong Pinoy Dropbox. Naka-livestream anytime, anywhere. Pwede. Ay, di pala ako nakakomment sa nauna mong video. Yung sibuyas. Nawili ako lantaw. Up in your hair, say no more. Dove Hyacin Treatment Mask with Hyaluron Ceramide penetrates hair strands to reverse 10 signs of damage buildup. Stronger, smoother hair. I love it. Dove Intense Repair. This is fried chicken. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes Taba-taba sa imo nga ano nga ano ni gani katumbal. Let's grow it. Sunsilk strong and long with aloe vera, biotin. Taba-taba sa imo katumbal oh. 3 times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Sunsilk! Kami kay na-reuse mo kitang mga containers. Sako.
Tapos ang petchay mo, taba-taba man. Sa Bingo Plus, kasama ng maraming games ay maraming presyo. Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Dove Ceramide Intense Repair with bioprotein care that penetrates hair structure. Harang hintay names. 1 minute and 41 seconds. For up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair. First day taping! Pero oh my last day ng buhok. Nagutom ako hintay names. Blended oils, vitamins, and proteins para always smooth hair na may mga nakakaigil. Walang makakapigil. Action! Sunsilk with active infusion. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Wonder Scalp with Scalp Care Actives removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in hair fall recovery. Experience, expertise help us and our students improve their performance. Mrs. Magwa, hindi po kailangan niyo ng sagutin. Ay, tumawag yung kapitbahay. Iloban daw tayo. Asan ang mga bata ko? Basta mga bata. Hindi ka karating nga. Tsatsagoy mo. Tsatsagoy mo. Umuwi ka na, umuwi ka na. Boy, boy! Gwen! Jasmine! Boy, boy! Gwen! Mga anak, ha? Gwen! Gwen! Josh! Boy, boy! Jasmine! The dream of building a perfect home can be shattered in an instant. Kahit ang pinakamatibay na pundasyon, maaaring mayanig at kung minsan, nalolooban pa rin ng pambihirang dalamhati at kalungkutan. Sa susunod na linggo, sa second part ng kwento ng Pamilya Magwan, haharapin nila ang isang katotohanan May part 2 pa. hindi na mababago. At matutumayan natin ang kanilang paglaban at pagbangon na naging tatak na ng ating pagka-Pilipino. Ako po si Charo Santos, nagpapaalala na ang ating mga kwento ay hindi lamang kwento. Our stories give hope, inspire, and spread love. And Gani pa siya ako. Ako ba? Ako lang di isa pala. May part 2 pa. Puro gali. Juan gali sila, teacher, gali sila, mag-asawa.
Untayin day names. May ginubra ko kagabi nga buko pandan. Temprano pa ba ako lubat. Temprano pa ba ako nanyapon, 4 o'clock. Guwapa kay Katrina. Miss, relax ka, okay? Miss, please. Steady. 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 May Katrina. Can't help falling in love naman ang akon nga inalantaw in thy names His travel blog gives us a detailed sa ABS-CBN. live life with a vacation every day. So, with us is Jose Ibarra Gonzalez Jr., more popularly known as DOS. So, tell us, how do you go? Why did like this? Bakit naman hindi? Life is short. Tsaka ikaw, kung huling araw mo na ngayon sa mundo, ano bang gusto mong ginagawa mo? Ikaw, ano pa bang hinihintay mo? Sayang ang oras. So live life now. Drop the mic. Boom. So, miss, ano pa nga nito? Are you willing to spend forever with me? How can I say no? Is that a yes? Harang na naman in thy names. Wow! Haba ng harang in thy names, 5 minutes and 45 seconds. Wow ha!
The golden oil of Malaysia. Alam mo ba, yung daddy mo, kahit kailan, hindi ako bigyan ng ganito. Naku, ang haba. O, tingnan mo, oh, Inday Mims, oh. Oh, see? 5 minutes. Happy ka ba? Oo naman po, ma. Alam mo, pinasaya mo ako talaga. Kasi, pakiramdam ko sa... Pangalawang video pa lang. Dinami-dami ng malinis. Pero damo ka na harang. Ikaw, Dali ka na lang magkasweldo, ina. I love you, Gato. Aray ko. Notice ko lang yung names, kung magtaas balayuri ko, ang left ko balang kamot, naghahabok siya. Tapos, may pain ako nga mabatyagan. Kailan ba yung kasal? Next year po. Next year po. Pero saan na ito? Pero wala ko lang kinasanay sa bulong Napabayaan ko lang. Maano man lang siya makupos. Kung hindi man taas uri ko, matumok ko man siya, hindi man siya sakit. Bella Skyler, thank you sa paharang. Walking robot sa Makati Busbel. Please, relax ka lang. Pwede na yun. Bata pa lang ako, kilala ko na yan si Mark. So doon pa lang nakita ko na matulungin talaga siya sa mga tao. Actually, isa ako sa mga natulungan niya. Dahil lahat naman tayo natulungan niya. Hindi sa ka-concentrate. Para sa akin, ay isa kang tunay na Mrs. Kaibigan mo. Isa kang tunay na kaibigan mo. Maraming salamat po sa inyo. Alam ko na rin ang salamat po sa Sayang, di ba sa ilang, ano bulagay, ni sila ni Inday names, no? Ni Catherine, kag ni... Beltsu, good evening. Ni Catherine, kag ni Jose Ibarra Gonzalez Jr. Daniel. I'm Dr. Acosta. Hindi mo na ako kailangan tawagin ko sa'yo. Dos na. Hello, Dos. Hello. We need to talk. Miss, pwede mo tayo dito mag-usap kasi nakakaya naman death anniversary ni Mayor Lewis. Actually, What? pwede may ginugulo mo. What did you say? Death anniversary ni Mayor Lewis niyo. No, Actually, no, bigay na. no. Wala pa rin bang balita? Alam mo, maaaring siya lang naman yan eh. Ang mama ni Acid. Sabihin niyo lang sa akin ngayon na nasa inyo na si Tawis. Nangangako ko, hindi na ako magpapakita. Daming sir! Siya namumuhay ngayon sa New York. Siya ang mama mo, hindi mo ba siya nakikilala? Anong tunay ko pangalan? Hindi mo na kailangan malaman. Kahit at tungkol saan pang itanong niya, ang sabihin niyo, hindi niyo alam. Overthink? Malala. Kasi
Babalik tayo sa Taiwan. Cheche, hindi ko sabihin wala siya dyan sa New York. Siguro ko babalik yung country. Maalala ko na. Mid-Year Garden Season 2, 5:45 p.m. Ang taon na ito, sunod ko sa mga sinabi, di ba? Si June. Hinahanap ko yung kapatid ko. Francisco Malva. June, nagawa rin namin. Kung alam mo pa kayo ng Diyos, wala kang pagkakahuwan sa akin. Pinamahal mo sa akin. Brent I dance. Billy Clover. Thank you so much. Time check, 9:54. Kiefer Cedric. Roderick Fedelin, good evening. Palmolive Naturals. Amoy uso, hindi palmolive. Amoy araw, palmolive pa rin. With 100% natural. Golden Oil of Malaysia. Para ang buhok, hindi naman maganda. Agoy maganda. Meron ka bang dumagat ka to? You're welcome, Rosbel. Apple, lemon, and lychee. Si Claire. Oh, another harang. Madalas apple. Akin yun eh. Sponsored by Jollibee. Para sa pamilya Bakwat. Para sa pamilya ko. Frederick, Fedelin, good evening. Sir Josa, good evening. Kamusta na Sir Josa car? Ayos ko, ito tayo. Sabi po, nagtotoo mo talaga ang ginawa. MMK, Sabado, 8:30 p.m. Matiin mo. Ikaw nga talaga to. Misis nga tayo. Hindi makapaniwala. Sir Josa car, good evening. Mag-play ako sa main channel mo, Sir Josa car, ah. Pero hindi dapat. Kaya kailangan maghiwalay na tayo. Grabe naman, hiwalay agad. Ang bilis naman. Eh, paano kung ayaw? Ano ayaw? Paano kung gusto ko nakasal tayo nila? You're welcome. Violent. I like it. Nakaglobat na isa ko po. Joke lang, relax. Okay, ganito. Pwede natin gawin is pumunta tayo dun sa korte tapos sabihin natin na lasing lang tayo. Hindi pwede. Number 1, next week ang wedding ko. Ang dami-dami ko pang kailangan gawin. I don't have the time. Number 2, family of lawyers of Francisco. Ayoko naman Ah! Wala palang channel si Sir Roderick Fedelin. So, dito ako kay Sir Josa car. Honesty is the response. Lalo na kung para sa Sir Roderick Fedelin, ano ba main channel mo, sir? Sabihin ko, kapag naayos na, ayoko na mag-disappoint sa ginawa. And ayoko na mag-distract sa Josa car, Churgos. So, ano ba kasi nangyari ng gabi ninyo? So wala kang naalala? Wala. Ganito nangyari. Nakiparty ka sa amin ni Luis, di ba? Kasi naiwan ka ng mga kabarkada mo. Kapatid mo lang. Tapos, Kinasal tayo ni Luis. Tapos, pinapirma tayo ni Nina. Sir Josa car, dito ako sa 54 minutes ago.
Game 4, old versus young. Pero laban pa din Lakers versus Minnesota. No! It doesn't matter. Gwapa kay Catherine. Dati, we should fix this. We should find a lawyer. Okay. Hoy, kasi para hindi ginagawa ang ginong pagkakasal, ha? Thank you, Lord. Hindi mo ako nasamahan sa doktor? Ano? Kaya mo naman boss eh. Kung ba tayo, di ba? Bakit ngayon may secrets na? Akala ko kayo mag-break ng pinsan. Eh, ikaw lang naman ang pinsan yan eh. Dali, boss. Ano ba yan? Nagbilis ka. Actually, ngayon, Dito ako, Sir Josacor. hindi ganun. Pero huwag Game kayong 4. mag-aalala. Pero ginagawa na namin ng paraan na mag-iwalay na. Naku, ano ka ba naman bata ka? Pagkatapos mong paksalan, hihiwalayan mo ngayon? Naku, ewan ko na lang. Hindi ko naman na. It's very, very complicated. But, Those types. Pinagpili ko pa naman ng mama at papa mo. Tapos hindi natin yung Papatuloy. Ayos din naman ang lahat. Ma'am Jane of Lisbayan. Time check, 10 o'clock in the evening. Regarding my case, napag-usapan natin kagabi over the phone, I also did some research at sabi I believe na about a year. Ngayon gusto ko malaman kung ano yung kailangan nito. yes, tama nga, tama. Ma'am Jane, i-play kita mamaya ha. Nakatapos ako kanina mga 3 videos. Sir Josakar still playing, Sir Josakar. Tatapusin ko lang. Kahit na mag-end ako, mga 10 minutes and 2 seconds na ato, dali. Nasa na ba itong mga... Ano bang sinasabi ko? Wala na daw ko. Kasama ko kasi sa... Mag 10:02. 10:02 na ako mag-end. Buhay si Nilo. Problema nga lang, di pa makita. Harang, Sir Josakar. Ay, nalatangin na ng Alvin. Sponsored by Patunayan sa korte, Toyota. yung dalawa, hindi talaga pwedeng magsama. Paano lang tayo ng ground sa pag-iiwalay nyo? Pigilan tayo. Hello? Mrs. Ko, wait, kita pa rin. Nahanap ko signal. Hello, yes. Nakausap ko na sa attorney namin regarding yung house na pwede natin gamitin. Ngayon, kailangan ko malaman lahat ng names sa mga nakadate mo. Interviewin ko sila, kunin ang statement regarding your... Ayan, ano ulit yun? Im- Nakaka-tense? impotence. Ano nakaka-tense? Impotence. Impotence. Impotence ka sabi ko. Dito hindi nakasuka. Hindi tumitigas yung stocks. Yung stocks, sir. Ang lambot nakakalambot. So, tell me, kamusta ang silos? Malamig ba ang mga gabi kapag kasama siya? Oh no, girl. Ang lakas na laki niya. Pressure niya talaga eh. He was so good. Oh my God. I remember every moment. Hello. Okay, wait. I saw you. Hi, I'm Manny. Mamaya na. Boss. Ito na yun. Kailangan mo ipag sa akin araw-araw. Kailangan natin magtapos. Sir Josakar, harang ulit. Jolly X. Yes. Nasaan ka na? Nasaan ka na? Nasaan ka ba? Sino yung kausap ko? At hindi ko na kinakaya to. Salos na ako! Unbearable, Chelsea. Ang sabi na attorney namin, yung mga ibang problem na kumakonsideran. Bakit? Hindi naman ako seryoso eh. Mag-end na po ako. Thank you so much sa inyong lahat. Sir Josakar, Ma'am Jane of Lisbayan. In thy names, thank you so much. Wala na lang
Ma'am Jean Mix TV, Bell TV Mix, thank you so much. Sir Frederick, Fideline, thank you. Bye-bye everyone. Sir Jessakar, playing pa rin ha. Tatapusin ko lang.